Nagsagawa po ang pamahalang bayan naman ng natividad ng inspeksyon at calibration ng mga timbangan sa public market upang matiyak na tama at patas po ang sukat na ginagamit sa pagbebenta. Sa isinagawang inspeksyon, nakumpiska ang mga timbangang hindi pumasa sa itinakdang pamantayan at kulang o sobra sa dapat na guhit. Layunin ng naturang aktibidad na maprotektahan ang kapakanan ng mga mamimili at mga tindero, gayon din ang pagpapanatili ng patas at tapat na kalakalan sa loob ng pampublikong pamilihan ng natividad. Isinagawa ang inspeksyon sa pakikipagtulungan ng Municipal Treasurer's Office ng Natividad Pangasinan, Business Permits and Licensing Office at Market Supervisor's Office. IFM News. IFM News. IFM News.